Sige na, saan tayo pupunta? Uy. Welcome po sa aming bahay. So mag-tour po tayo. Sige. Mag-house tour po tayo. Ito po yung entrance. Pasok po kayo. Palabas. Pasok kayo sa labas. Ngayon, pasok ulit kayo. Ito po ang aming anito. Uy. Ito po ang anito namin. Yan. Karaaning tao. Nilalagyan yan ng biskwit ng alas 12. Ito po yung aming living room. Kasi nandito po yung mga taong naglilive. Dito po sila napafile ng living room. Ito, hoy, ano to? Ito yung computer shop namin. Isa lang, kaya pila-pila. Oo. Pila po sila lahat. Piso net po ito. By minutes lang po ito yung pag-enter. Facebook ka lang po. Pag-post ka lang, dyan ka lang, pila ka lang dito. Computer shop. Tara, pasok. Ang aming rep. Apriya. Hi!